naman ang satuyang tablet winner ngunya na aldaw. Congratulations siya si Angela Marie Salvidar. Ayan, partner, congratulations. Basa! Ang sa iyang mensahe, Uya, magandang araw po, lalo na kay Congressman Zaldy Co, Congressman Alfredo Garbin at sa lahat ng masisipag na staff ng Tabang Ora Mismo. Ako po si Angela Marie Salvidar, third year college student of Bicol University, taking up BS Meteorology. Sana po mapili ako na mabigyan ng brand new tablet na siguradong makakatulong para sa aking online classes. Nasira na po kasi ang lumang laptop namin at nakikiram lang po ako sa faculty ng aming college. Sira na rin ang battery ng aking Android phone kaya palaging lowbat dahil ilang taon ko na itong ginagamit. Dalawa po kaming magkakapatid at parehong nasa college kaya nahihirapan po kaming maghiraman ng iisang laptop lalo na kung sabay ang schedule ng klase at exam. Ang nanay at tatay ko po ay parehong nawalan ng trabaho simula noong nag-quarantine last year. Ang tatay ko din po ay na-amputate ang kanyang kanang paa dahil sa komplikasyon ng diabetes type 2 noong June last year din po. Dahil dito, naggipit kami, hindi pa po kami makakabili ng bagong laptop or smartphone. Kung isa po ako sa mapalad na mabibigyan ng nyo ng tablet, malaking tulong na po ito para sa online classes ko at ng kapatid ko rin. Maraming salamat po at Diyos mabalos. May makontak sa imo, tabi Angela Marie Salvidar, kung paano mo makuha ang regalo ni Congressman Zaldy Co na tablet para sa